Good evening. Hello. Yan. Okay, so, ay, sorry. Mali pa rin na ilagay namin, no? So, this is ano pala, sorry. This is statics of rigid bodies. We're so sorry. Okay, edit na lang namin mamaya yung thumbnails. Mali pa rin na ilagay namin, no? Mali pa rin na ilagay. Palitan natin. Yan, total, may time pa naman tayo. Mali pa rin na ilagay namin, no? Which should be statics of rigid bodies. Bakit theory of structure ang nailagay namin? Kanina pa siya nakaano, hindi ko lang napansin yung spell. Yung subject, mali pa rin nalagay namin yung subject. Statics of rigid bodies. Ayan. Then, sige, punan natin itong session 7 para bukas. Talagang sa live na gano'n na nag-edit. Ayan. Ayan. Ayan, hindi pa rin na pa ano. na bago. Yan, okay, ito na po. Sorry po, at nagkamali kami ng, ng subject. So, ito po yung ating session 6 ng statics of rigid bodies. Yan. So, hello po kay Rex Candidato. Yan, sa TikTok. When po mag-start? 7 p.m. po. At exactly 7 p.m. Anong year po kayo nakapasa sa board, sir? 2016. 2016 po kami pumasa. Ano po topic ng session 6? So, yung topic po ng session 6 ng statics of rigid bodies is equilibrium of parallel force system and non-concurrent force system. Kasi nag-end tayo noon sa session 5 sa equilibrium of concurrent force system. Ayan. So, yun nga, sabi nga namin sa inyo, kada week mapapalitan yung subject, di ba? So, natapos tayo nung first week natin ng 5 sessions sa statics of rigid bodies. Tapos, sumunod, the next week is strength of materials or mechanics of deformable bodies. Tapos, last week, yung theory of structure or structural theory. So, balik ulit tayo this week ng statics of rigid bodies. Okay, kaya mag-start tayo ng session 6. Okay? So, check po natin sa Facebook and YouTube. Yan. Good evening kay Luigi T. Sangat, kay Miguelito Pipito. You're welcome. Okay, and Calbu. Sir, pwede po ba statics moment sample problems? Tapos na po kami sa moments. Tapos na po ang moment of force statics. Under po siya ng session 3 ng statics of rigid bodies. Ayan, kay Bigula Beluga, dalawang dalawang heart na yellow. Ayan. Okay, so kung gusto niyo pong balikan yung topic na moments, punta lang po kayo sa session 3 ng statics of rigid bodies. Anyway, meron rin naman po kami playlist noon sa aming YouTube channel. You can visit our channel po. Yan. Yan, punta po kayo sa playlist namin sa statics of rigid bodies. Yan. Tapos puntahan nyo po yung moment of a force. Marami po kami example problems dyan kung gusto nyo po siyang i-visit.
Okay? So, 7 p.m. na po. So, ayan po. Para po sa lahat ng mga bagong viewers ng ating free live tutorial by CEBox, welcome, okay, to our live tutorial. And session 6 na po ito ng statics of rigid bodies. Yan. And our topic for tonight is equilibrium of parallel force system and equilibrium of non-concurrent force system. Yan. Okay? So, sa lahat po ng aming mga TikTok viewers and followers, just keep on tapping the screen lamang po para makapag-send po kayo ng likes on our live tutorial para mapaabot po natin siya ng maraming likes and maka-reach tayo ng maraming viewers na nangangailangan ng tutorial na ito. Okay? So, let's start. Equilibrium of parallel force systems. So, beams are usually horizontal structural member that carries loads or forces that is perpendicular to it, or yung tinatawag natin na transverse loads. So, kapag sinabi natin transverse load, perpendicular yung mga loads na yun dun sa longitudinal axis ng ating beam. Let's say ang ating beam is, karaniwan kasi ang ating beam is horizontal. So, kung horizontal yan, ibig sabihin yung mga transverse load natin ay mga vertical loads. Kasi yun yung perpendicular sa horizontal. So, let's say this is our beam and ang kanyang longitudinal axis ay ito, yung ating X. So, this is X-axis. Yan. So, let's say meron tayong mga loadings dito. So, sabihin natin 10 kilonewton. Tapos, meron tayo dito, 5 kilonewton. And this is our support A and B. And since ang ating support A is hinge, therefore, we have two support reaction. This is the vertical reaction, and this is the horizontal reaction. And since this is a roller support, therefore, we have a perpendicular reaction, hindi ba? So, perpendicular dito sa kanyang surface. Since ang kanyang surface is horizontal, ang ating support dito or support reaction is vertical. So, this is RB. Ayan. So, paano nga ba gumagana itong equilibrium of parallel force system? Siyempre, una, in terms of loadings, di ba? Yung effect ng loadings. So, since ang dalawang force na to is may resultant na vertical, di ba? Yan, ang resultant niya ay 15 kilonewton. So, itong 15 kilonewton na to na resultant or yung effects sa beam is sasaluhin ng AB and RB. So, sila yung sasalo niyan. So, ibig sabihin, in terms of summation of forces vertical, magiging equivalent yan sa 0. Okay? So, 0 yung effects ng ating mga forces kasi sasaluhin ng ating support. Now, yun lang ba? Hindi. Okay? Since meron tayong mga distances dito, let's say, this is distance 2 meters. This is 3 meters. Tapos sabihin natin, this is another 3 meters. So, mangyari ngayon, since meron mga distances itong mga forces na to at a certain point, or from a certain point, let's say sa A, magkakaroon sila ng moment effect. Diba? So, ngayon, since meron tayong moment effect dito due to these loads, sino ang sasalo nun? Okay, so since mag-moment tayo sa A, ang sasalo or ang magre-resist sa moment effect na yon at A is yung RB. Since ang ating RB ay iikot ng counterclockwise at A. So, since meron magre-resist sa moment effect ng mga forces na to at A, therefore, we can say that summation at moment at A is equivalent to 0. Kaya nga, equilibrium. Balance. Okay, di ba? Nireview natin yan sa session 4 and 5. Ang ibig sabihin ng equilibrium is balance. Okay? Yan. O, paano naman kapag nag-moment tayo sa B? Kapag naman nag-moment tayo sa B, meron pa rin moment effect yung ating mga loadings sa B. Yan. So, iikot sila ng counterclockwise. Yan. So, sino ngayon na magre-resist sa counterclockwise moment na yun? Yung ating AB.
iikot siya sa B ng pa-clockwise. So therefore, we can say that summation of moment at B is equivalent to 0. Ibig sabihin, dalawa lang ang ginagamit natin kapag equilibrium of parallel force system. Yung summation of forces vertical is equivalent to 0 and summation of moment is equivalent to 0 at any point. So, this type of beam is what we call the simply supported beam. So, tinatawag natin siyang simply supported beam once na ang support ng ating beam ay isang pin saka isang roller. So, that is simply supported beam. Ito naman yung isa pang type of beam which is cantilevered beam. So, kapag cantilevered, naka-overhang yung buong member. Okay? Ayan. Then, nakakonect siya dito sa isang fixed support. So, paano to? Kapag mayroon tayong loadings dito, sabihin natin P. Ayan. Then, let's say this is Q. So, sino ang magsusupport niyan in terms of vertical? Okay? Yung vertical reaction dito sa support na to. Paano naman kung meron tayong horizontal force dito? Let's say Y. Ayan. Or C na lang. Ayan. C. So, sino magre-resist nun? Yung horizontal reaction at this support. Tapos, since meron silang mga distances, let's say this is distance X, and this is distance B or Y. So, since meron silang distances, magkikreate din sila ng moment effect at this support. So, sino magre-resist sa moment effect ng mga forces na to? Yung moment reaction dito. Kaya nga, yung ating cantilevered beam is dapat fixed. Imagine, okay? Imagine na pin lang yan. Okay, imagine na pin lang yan or hinge. Ayan. Tapos, meron tayong mga vertical forces dito. Tapos, meron pa tayong horizontal. Okay, kaya nga niyang i-resist. Okay, kaya nga niyang i-resist yung vertical and horizontal. Pero, pagdating sa moment, okay, moment tong mga to, since walang moment reaction yung A at hindi niya kaya mag-carry ng bending moment, mag-fail kasi iikot tong member na to. Diba? Iikot siya. Kaya nga, kapag pin ito, kailangan niya ng support, another support, na tinatawag nating roller support. Kaya itong simply supported beam is okay siya to carry loadings. Pero ito, since ang ating cantilevered beam is fixed, okay na okay kasi meron tayong moment reaction. Ito naman yung isa pang type of beam is yung fixed supported beam. So, dalawang fixed shaft support. Pero, ang tawag dito is excuse me. Okay. So, ang tawag dito ay statically indeterminate. So, sa lahat ng mga second year, okay, na nagtitake ng statics of rigid bodies, first time ninyo maririnig ang statically indeterminate problems kapag sa strength of materials na ninyo. So, next sem na yun. That is mechanics of deformable bodies. So, kapag statically indeterminate kasi, hindi enough yung equations of equilibrium. Anyway, ito, fixed supported beam. So, dalawang ating fixed support. So, meron tayong vertical, horizontal, vertical, and meron tayong moment. So, yung ating continuous beam naman, sabihin tuloy-tuloy, is also a statically indeterminate, buuin natin, indeterminate beams. So, meron tayong mga reaction dito, mga roller, ayan. So, indeterminate problems to. So, hindi rin natin magagamit yung ating equation of equilibrium. Ibig sabihin, wala tayong isosolve na statically indeterminate problems or statically indeterminate structures under sa statics of rigid bodies. Okay? Ang lahat lang na isosolve natin is yung tinatawag natin na statically determinate structures. Kapag statically determinate structures, ibig sabihin, enough na yung ating summation of forces vertical, summation of force horizontal, and summation of moment is equivalent to 0 para ma-solve yung mga unknown forces natin. Okay? So, I hope naintindihan nyo yun. So, para mag-solve na tayo ng problems. Ayan. Okay. So, this is our problem number 1. Determine the reactions at A and B for the given simply supported beam. Ayan. So, simply supported beam to, ibig sabihin we have pin and roller. So, ito, since this is a pin support, we have vertical reaction at A. So, let's say sabihin natin AB.
And this is AH. Tapos ito naman ay roller support. Therefore, we have RB. So, remember, ang ating reaction sa roller is perpendicular dapat sa kanyang surface. So, ito, perpendicular naman sa horizontal. So, tama ito. No? Ngayon, yung ating 50 kN is an inclined force. So, therefore, we must convert it or resolve it into components. Yan. So, alam na alam natin to, di ba? Under to saan? Sa topic natin na forces and components. So, kung first time po ninyo sa ating live tutorial at hindi po ninyo alam ang topic na forces and components, pwede po kayong magpunta sa aming playlist. Ayan, Statics of Rigid Bodies. Under po dito sa first playlist namin na Statics of Rigid Bodies, Chapter 1 and 2, Forces and Components. Para matutunan po ninyo kung paano mag-resolve ng components. Anyway, ito, hindi na namin ipapakita yung solution, pero ipapakita namin siya sa calculator. Okay, so that is ilan? 50 kN, no? So, 50 multiplied by 1 over square root of 5. So, this is 22.361. So, that is the horizontal. Okay, 22.361. Ayan. Then, palitan natin to para sa kanyang vertical component. So, this is 44.721. 44.721 kilonewton. Ayan. So, check natin. Kapag ba ginamit natin yung summation of forces vertical is equivalent to 0, ilan yung unknown? And kapag ba nag-moment tayo, okay, at A, ilan yung unknown? At B, ilan yung unknown? So, check natin. So, dito, sa vertical, dalawang unknown natin. Diba? Yung ating AB and RB. Tapos kapag naman nag-moment tayo sa A, ang iikot lamang sa kanya na unknown is yung RB. So, ibig sabihin, one unknown. Kapag naman nag-moment tayo sa B, ang iikot sa kanya is yung AB. Diba? So, one unknown. Isa pa pala. Since meron tayo ditong horizontal effect ng ating forces, ibig sabihin, merong sasaluhin yung ating A in terms of horizontal reaction. So, summation of forces horizontal is equivalent to 0. Ilan yung unknown natin? Isa lang. So, huwag natin pipiliin yung solution or equation na may pinakamaraming unknown. Ang pili natin is yung pinaka-mounted. So, tatlong solution ang merong 1. So, anong pipili natin? Siyempre, yung pinakamadali, yung summation of forces horizontal. So, by summation of forces horizontal is equivalent to 0. To the right is positive. Ang ating EH is to the right. Tapos, ang ating 22.361 ay to the left. So, negative 22.361 kilonewton is equivalent to 0. Kaya, ang ating EH is equivalent to 22.361 kilonewton. Remember, yung tinuro namin sa equilibrium, kapag nag-positive yung magnitude, meaning, tama yung ating assumed direction for that certain force. So, since ang ating EH is positive, therefore, tama na siya ay to the right. Therefore, ang ating EH is directed to the right. Next. So, since tapos na tayo sa ating summation of force horizontal, dito na lang tayo pupunta sa moment at A or B. So, mamili kayo kung saan mas madali. So, ako, trip ko sa A. So, ngayon, magsa-summation of moment at A ako para ma-solve yung ating RB. So, this is equivalent to 0 and assumption natin, clockwise rotation is positive. Ang rotation ng RB natin ay counterclockwise, therefore it is negative RB, then multiplied by its moment arm na 1 plus 2 plus 2.5. Ilan yun? 4.5 plus 1, that is 5.5. Next, iikot yung 10 kilonewton ng clockwise at AB, so that is positive 10 kilonewton multiplied by 1 meter. Then, iikot yung ating 44.7 721 ng clockwise din. So, that is positive 44.721 multiplied by moment arm na 2 plus 1 meter. So, that is 3 meters is equivalent to 0. So, ngayon, makukuha natin ang RB. So, RB is negative
multiplied by 5.5 plus 10 multiplied by 1 plus 44.721 multiplied by 3 is equivalent to 0. So 26.211. 26.211 kilonewton. So since since positive ulit yung nakuha nating sagot sa RB, therefore, tama rin yung ating assumption na siya ay directed upward. Okay. Next. Okay, so okay na tayo sa sa moment at A. So check natin ulit yung summation of forces vertical kung ilan yung unknown. Okay, for this at this moment, ang unknown na lamang natin is yung AB. Therefore, pwede na natin gamitin yung summation of forces vertical. So, summation of force vertical is equivalent to 0. Upward is positive. So, AB is upward. Therefore, it is positive plus RB na 26.211 then minus 10 kilonewton minus 44.721 is equivalent to 0. Yan. So, 28.51. Ang tanong, is this a parallel force system? No. This is not a parallel force system actually. Okay, pero karaniwan kasi, kapag beam ang pinag-uusapan, ina-under natin siya sa parallel force system. Pero kung titignan natin, this is not a parallel force system. It is non-concurrent force system kasi hindi naman lahat ng forces natin ay parallel. Okay? Pero, syempre, simply supported beam to. Gusto ko sa inyong ipakita na ang ating simply supported beam, or especially the pin support, is merong horizontal reaction. Na yung horizontal reaction na yun, i-resist niya yung kahit anong horizontal forces na meron sa ating beam. Kasi, minsan, nadidisregard siya. Pag simply supported beam, nakikita ng ibang bata na wala to. Hindi nila nakikita sa solution. Tapos, lahat ng forces, vertical. Akala tuloy ng mga bata na ang reaction ng pin is vertical lamang. Hindi, no? Ang ating pin support is dalawa, vertical and horizontal. Okay? Pero, pwede pa rin naman natin siyang, pwede pa rin naman natin siyang, i-example sa parallel force system. Okay? So, naintindihan ba? Merong question? Ganun lang naman kasi siya kasimple actually. Ayan. So, mga anong school kaya mga present ngayon? Medyo sinipon po ako ng konti. Anong mga school kaya ang present today, tonight? Couple ba yung parallel something? Couple? Hindi po. Kapag couple po kasi, ibig sabihin, makapag-create po siya ng moment. Okay, kapag couple force kasi, ganito po ang couple force. Let's say this is 10 kilonewton and this is also equivalent to 10 kilonewton. So, equal po sila ng magnitude pero different po sila ng direction. In that way po, since meron silang distance dito, let's say 2 meters, iikot po yung ating forces ng ganyan. Diba? Ikot silang pa ganyan. So, ito po yung tinatawag natin na couple forces and makapag-create ng couple moment. Okay. Ayan, ang daming active. Yes, ang statics of rigid bodies po is sa lahat po ng engineering course, engineering major, para po sa EE, ME, especially for CE, IE, ECE, yan. Pati po mga aeronautics, meron din po sila niyan. Pati po mga chemical engineering, alam ko meron din po niyan. Introduction po ba ito? Yung kanina po, introduction siya ng parallel force system. Mabilisan lang po siya ng introduction.
Yes, umulit na po tayo. Status of rigid bodies na po tayo. Session 6 na po tayo. Hello po kay Garcia. Present daw po siya. Parallel universe. Action chemical. Action chemical. Paturo naman ng Gen Mat. Okay. Yan, sorry may tumatawag sa atin na. Okay, yan. Okay. So ngayon, this is just a simple loading set, di ba? Ano nga ulit type ng loadings to? Ang mga loadings ito ay tinatawag lamang natin na point load. Napakasimple lang niyang i-solve actually, di ba? Medyo challenging lang siya sa mga bata once na ang ating point load is naka-incline. Pero wala naman tayong problema once na naka-incline ng ating loads, di ba? Once na ang ating load ay naka-incline, kailangan mo lang naman siyang i-resolve into horizontal and vertical forces, di ba? As simple as that. Pero ang tanong, paano kapag mayroon tayong ibang type of forces na tinatawag nating distributed loads? Okay, ayan. So una, kapag uniformly distributed load, kailangan nating kapag kasi distributed load na yung given sa ating beam, ang kailangan kasi natin is malaman yung location ng ating resultant. Ayan. So dito, ipapakita na lang namin yung shortcut kung nasaan yung location ng mga resultant natin magmula dun sa kung saan sila nag-start or nag-end ng distribution. Una, kapag uniformly distributed load, ibig sabihin pantay-pantay yung height ng ating loadings. Ang loadings natin ay 10 kN per meter. Ibig sabihin, ang resultant niya ay nasa gitna. Tama naman, nasa gitna. Kasi pantay-pantay yung bigat niya. So if this is 5 meters, ang location ng ating ng ating resultant dito is L over 2 or 5 over 2 in this case. Ngayon, paano naman kapag non-uniformly distributed load? Kapag non-uniformly distributed load, it's either triangular or trapezoidal. Ang tanong, nasaan sila? So, sa triangular, kung mag-i-start tayo rito sa vertex, yan, kung mag-i-start tayo sa vertex, ang kanyang location is nasa 2/3 of L. Pero, kung mag-i-start naman tayo sa height, ang kanyang location is nasa 1/3 of L. Kahit alin po sa dalawa ang gamitin nyo, okay lang. As long as tama yung reference point ng ating loadings or resultant. For example, ginawa mo from vertex 1/3 of L. Mali po yun. Okay, dapat kapag nag-start ka sa vertex, 2/3 po ang gagamitin nyo. Kapag naman na height, 1/3 of L. Okay? Paano kapag trapezoidal? The best technique or method na pwede ninyong gamitin or gawin sa trapezoidal load is that hahatiin nyo yung area. Okay? Kasi ang trapezoidal is what? Combination of rectangular load and triangular load. So ngayon, since sinatin nyo yung ating trapezoidal load into rectangle and triangle, then magkakaroon tayo ng dalawang resultant. So yung ating resultant na to is for the rectangle or rectangular, and yung ating namang R3 is para sa triangular. So, since dalawa na yung ating resultant dito, dapat parehas nyo ring bigyan ng location. So, this is L over 2 kasi nga, sa rectangular siya. Then, para naman sa R3, nag-start tayo saan? Sa vertex. Ito yung vertex niya, di ba? Ito. Ayan. Kung nag-start tayo sa vertex, ibig sabihin, ito niyan is 2/3 of L. Take note, L is the span or length where the loadings are distributed or are being distributed. So in this case, ang ating L is 5 meters. Okay, so sa lahat ng case pala 5 meters. Okay? Kung saan lamang sila nakadistribute, yun yung L. So balikan lang ulit natin paano ulit makukuha ang resultant kapag ganitong case.
Ang resultant ng distributed load is what? Ang resultant is equivalent to the area of the loadings. Okay, so kung rectangular, that is what? Height multiplied by base. Ito, 1/2 of height multiplied by base. Ito naman, hatiin mo lang. Para sa rectangle, base times height. Para sa triangle, 1/2 base times height. Okay? So, yan. Nakakatakot po ba kapag distributed load na? Medyo. Actually, hindi naman siya nakakatakot. Ito, kinakatakutan to ng lahat. Yung trapezoidal load. Kapag trapezoidal load na, wala na, ayaw na ng lahat. Ang gusto kasi ng mga bata, puro point load. Tapos ang gusto pa ng mga bata, simple vertical and horizontal lang. Ayaw pa nga nila ng inclined eh. Sa inclined pa lang, medyo nakakatalo-talo na eh. Di ba? Eh, paano pa kaya kapag distributed load? So, simple lang ang distributed load. Kunin mo ang resultant gamit yung area ng loading. Pangalawa, kunin mo yung location nila. Tapos na. Ganun lang. Then, ano kasi ang ano kasi advantage nun? Ang advantage kasi kapag kinonvert mo na siya into resultant, imbis na magiging distributed load siya, naka-convert mo siya into what? Into a single point load. Ayan o, single point load. Isa na lang siya, point load na lang siya, di ba? Point load, point load, point load. E di parang bumalik ka na lang dito, di ba? Sa 10 kilonewton and napakadali na lamang nun. Tama ba? Yun lang ang technique kapag distributed load na ang given. Okay? So, before tayo mag-start ng problem number 2, please, paki-double tap lang po yung ating screen. Ayan, ng cellphone. Double tap lang po ng double tap and kung maaari, paki-share na rin po yung ating live tutorial sa Facebook, sa YouTube, and sa TikTok. Share lang po tayo ng share para mas marami po tayong ma-reach. So, tingnan po natin yung ating Facebook Live and YouTube Live. Oy, thank you po kay John Lloyd Beseo Buhat. Wow, thank you po. Nag-send po siya ng 75 stars. Thank you po. Okay, kay MLG Bend, mas marami po pa ako lutunan sa'yo kaysa sa prof ko. Ayan. Ayun, so, we're so glad naman po na nakakatulong po kami sa inyong mga students. Ayan. Okay. So, sana po buhay pa kayo. Oy, wow, hello po kay Sir Ingeniero TV. Pwede po kayong mag-follow sa kanya sa page niya and mag-subscribe po kay Ingeniero TV sa lahat po ng mga students na parang nagpe-prepare for construction and designs. Ang dami po niyang mga videos and vlogs about construction and design. Pati pa estimations. Meron po siya. So, malaki na rin po yung subscribers. So, pwede po kayo mag-subscribe sa kanya. Thank you po, Sir Ingeniero TV sa pagdalaw sa aming live. Nimrod San Jose, ang galing po, I'm taking the rigid bodies. Second year C. Ayun. So, you're welcome. Feel free to watch and learn on our live tutorial. Ayan. So, thank you po sa lahat ng mga nag-send ng likes. Wow, meron po dito mga taga TUP, SLC, LPU Laguna. Wow, ang dami. Bataan. Wow, Bataan Heroes College. Meron po tayong taga ISCP. Hello po sa lahat ng mga taga ISCP. Baka pwede naman maging kami dyan, part-time instructor. Sa mga taga ISCP. WPU, St. Louis College. Wow, ang dami. SLC present. Bicol University, CPU. Tarlac State University. Wow, sa mga taga-TSU po dyan, para universe. Wow, ang daming school. QSU. Ang daming school, oh. Iba't ibang school talaga nakakatuwa. So, enjoy lang po kayo sa panonood. Ayan. So, ito na po yung ating problem number 2. Determine the reactions at A and B for the given simple supported beam. Wala tayong problema dito, simple supported beam lang, di ba? Kaso, ang problema natin is yung ating loading is trapezoidal load. Oh, ano nga ulit ang sabi namin? Huwag kayong mamroblema. Ang gagawin lang natin is hahatiin natin yung trapezoidal load into rectangular and triangular load. After that, we will solve for the resultant. After that, we will solve for the location. So, check natin. So, ito yung ating rectangular, trapezoidal load. Hatiin natin sa rectangular and triangular. So, if ang height nito is 4 kips,
At ang height nito is 8 kips. So, hatiin natin. Yan. So, 8 minus 4. So, therefore, ang natitira ditong height is 4 kips per foot. And ito niyan is 4 kips per foot. Tapos, yung ating resultant 1 for the rectangular, sabihin natin R1. Tapos, yung ating resultant 2 is for the triangular. So, solve natin. R1, yan, R1 is equivalent to, this is rectangle. Base times height. Anong base niya? 30. Pero usually kasi, pag statics of rigid bodies na ganitong loadings, mas inuuna natin yung height bago yung base. So, height multiplied by base. So, height is 4. Then, multiplied by base, 30. So, take note natin lagay natin yung unit. So, this is kips per foot. Then, multiplied by base na 30 feet. So, ibig sabihin, magka-cancel out yung ating foot. So, matitira is kips, which is the unit of a resultant. So, ilan to? 120 kips. Next, R2. Ang R2 natin is 1/2, that is 0.5, multiplied by height na 4 kips, multiplied by base na 30 feet. So, this is what? 60 kips. Ayan. Okay, so meron na tayong mga resultant. Yung location na lang. So, gusto kong kunin is from point A. So, this is what? L over 2, hindi ba? Ayan. So, if this is L over 2, then this is 15 feet. Tapos, ang gusto kong kunin na location ng ating R2 is from the vertex. Vertex ng triangle. Okay, lagay natin yung vertex ng triangle. Dito. So, ilan to? This is 2/3 of L. Ilan ba ang 2/3 ng 30? So, 2/3 of 30 feet is 20 feet. 20 feet. Then, lagay natin yung mga reaction. This is B. This is pin sa B. So, we have AB and AH. Then, this is rocker This is a rocker support. Okay, this is not a roller, but it is a rocker support. But anyway, rocker and roller have the same type of reaction, perpendicular to the surface. So, since ang ating surface is horizontal, therefore, ang ating reaction dito is perpendicular to that surface. So, this is RA. So, by summation of forces vertical is equivalent to 0, by summation of forces horizontal is equivalent to 0, and by summation of moment is equivalent to 0 at A and at B. Double check natin lahat ng mga unknown forces. So, sa vertical, we have 2 unknowns. Sa horizontal, ilan? 1. Sa moment at A, 1. That is, sorry. B pala to, no? Nasanay ako kasi pag pin nasa A lagi. Okay, so this is BH. Ayan, and BB. So, kapag nag-moment tayo sa A, ang iikot is yung BB. Kapag naman nag-moment tayo sa B, ang iikot is RA. So, tig 1. So, ano pinakamadali? Summation of force horizontal, syempre. So, yun ang unahin natin. So, by summation of force horizontal is equivalent to 0. To the right is positive. Ang ating BH is to the left, kaya negative. Then, equivalent to 0. Bakit 0? Kasi, wala naman tayo ditong horizontal applied force na magkakos ng horizontal effect na kailangang i-resist ni BH. So, since wala naman siyang i-resist, automatic, 0 na yan, no? 0 naman yung ating applied force, di ba? Not unlike in our example number 1, we need to resist 22.361. That's why we have a magnitude for AH. Okay? So, 0 na yan. Sir, kailangan pa po bang ilagay ito? Yes. We need to provide this solution or we need to provide this answer. Kasi, hindi natin pwedeng i-disregard na walang reaction sa B in terms of horizontal. We have the reaction. Pero in this case, ang ating reaction in terms of horizontal is just equivalent to 0 because wala naman siyang i-resist. Okay? Ako kasi, ganun ako kahigpit in terms of reaction. Ayoko kasing ma-disregard ng mga bata na walang reaction sa B in terms of horizontal. Meron. 0 nga lang ang magnitude kasi wala siyang i-resist. Kasi mamaya makalimutan ng mga bata yun eh.
na ina-assume na lang nilang 0 lagi ang horizontal reaction. Mamaya, lagi na lang 0, pero hindi naman sa lahat ng oras is 0 siya. Okay? So, next. Hindi tayo pwede sa summation of forces vertical. So, moment at A or B na lang tayo. So, since ang ating mga, mga location ng mga resultant is with respect to A, therefore, doon na lamang tayo mag-moment. So, summation of moment at A is equivalent to 0. Clockwise is positive. So, ang ating R1 iikot ng clockwise. So, that is 120 kips multiplied by 15 feet. Then, yung ating R2 na 60 kips multiplied by 20 feet. Then, yung BV na iikot ng counterclockwise. Ito. Then, multiplied by 30 feet is equivalent to 0. So, masasolve na natin ang RB. Or, BB. 120 multiplied by 15 plus 60 multiplied by 20 minus BB multiplied by 30 is equivalent to 0. So, 100. 100 kips. Isa pa. So, since nag-positive yung ating magnitude for BB, therefore, yung ating assumption for BB is correct. Kaya siya ay directed upward. Next. Pwede na nating masolve ang RA by using summation of forces vertical since siya na lamang yung unknown. So, by summation of forces vertical is equivalent to 0. Upward is positive. So, RA is positive. Then, plus BV na 100. Then, minus R1 na 120. Minus R2 na 60 kips is equivalent to 0. So, RA is 80 kips. Okay? So, since positive yung ating RA, therefore, tama ulit yung ating assumed direction. Sir, paano po ba siya magne-negative? Try ninyo i-practice na. Try nyo gawin na ang ating RA is downward. Kung downward dyan, magiging anong solution natin? Negative RA plus 100 minus 120 minus 60 is equivalent to 0. Ang lalabas dyan is what? Negative 80 kips. So, since negative yan, ibig sabihin, mali na ang ating RA ay downward. Itatama ka niya. No? Itatama ka niya. Sabi niya, mali, Brad, mali yung, yung na-assume mo na, na direction sa RA. Dapat yan ay, upward, Brad. O yun. So, in that way, kailangan, sa final answer mo, ilalagay mo yung tamang direction. Yan. Okay? So, ganyan lang kasimple mag-solve ng unknown reaction in terms of equilibrium of parallel force system. Okay? Yan. So, may tanong po ba? Thank you po kay Jermaine Antenorio. God bless din po. Okay, so nagbabasa lang po tayo ng comment. Sir, paano? Ito, may question. Uy, meron sa mga taga UNP saka St. Louis College present. Sir, paano po pag may triangular load? Ito po, triangular load po ito. Yung ating example number 2. May triangular load po tayo. Pinagsama ko na po isang triangular, isang rectangular mula do sa ating trapezoidal load. Pinagsama na po namin siya. Meron po kaming YouTube channel. You may search CEBOX on YouTube or even in Google. Makikita niyo po yung aming channel. Okay. Kakagawa lang po namin ng TikTok account. Wala pa po yata kaming 2 months na gumagawa, 2 months or 3 months na gumawa ng account sa TikTok. Or, active sa TikTok. Wala pa po ata kaming 3 months na active sa TikTok. Ngayon pa lang po talaga. Ngayong month. Okay. So, check naman po natin sa YouTube and Facebook.
Capiz State University po sa Capiz. Wow, ang layo. Hello po sa lahat ng mga taga Capiz State University. Sir, saan nga po galing ang 0.5 sa R2? Sorry, di ko po. Okay. So, ano po? Ito. Nasanay kasi ako 0.5, mas madali po siyang i-type. 1/2 po yan. 1/2. Di ba ang area na, ang resultant ng distributed load natin is, di ba area area ng ating load. So, since ang ating R2 is for the triangular load, this is a triangle. And alam naman natin, kapag triangle, ang area is what? 1/2 of base times height. Yan. So, yung 1/2 po, 0.5. Mas sanay na po kasi sinusulat ang 0.5. Mas mabilis siyang i-type sa calculator. Kaya 0.5 siya. Sorry. Hindi po namin yan. Nasabi kanina. Yan. Engineer, pwede po paturo yung normal and tangential components po. Meron po kaming meron po kaming tutorial about dyan. Puntahan nyo lang po yung ito po, yung first playlist po namin under sa statics of rigid bodies. Puntahan nyo po dyan. Meron po kaming example ng tangential and normal components ng force with respect to a certain plane. Okay, I think that is under sa problem 2. Problem 2 po, saka problem 5. Inulit po namin yung type of problem na ganun sa problem 2 and 5 po. Pwede nyo po siyang panoorin. Visit nyo lang po yung aming YT channel. Next. Asan yung questions? Okay, si Engineer TV. Walang man, nakaka-refresh lang ako. Thank you po. Engineer, pwede po ayan. President po, St. Mary's University, Bayumbong. Wow. Oy, kay Tintin. Shoutout po kay Tintin. Okay. Opo, nakuha ko na po. Nag-loading lang kanina pero guess na po. Okay, you're welcome. Ayan. Okay. So, ngayon, medyo lagyan natin ng konting twist. Paano natin siya lalagyan ng twist? Ganito. Ayan. So, pagmasdan natin mabuti, actually, medyo naka-advance tayo ng konti kasi tinatawag na natin to as structural analysis. Yan. Structural analysis na kasi talaga to. Pero kasi, sa statics of rigid bodies, ang chapter 4, structural analysis is more on truss and frames. Pero, hindi pa rin kasi natin pwedeng i-disregard na ang beam is also a structural member. So, ang ginagawa po talaga natin is structural analysis. To be specific, analysis of beams. Okay? Tapos, this type of problem, sa problem number 3 is a compound beam. Or, kapag sinabi natin compound beam, combination po siya ng mga members ng beam. So, dito, mapapansin po ninyo na meron po tayong member AC and member CB. So, palakihin po natin siya. Yan. Para mapansin po natin mabuti. Kasi importante po ito na ma-observe natin mabuting lahat. Yan. So, kung napapansin nyo, meron po tayong different drawings dito. So, ito, medyo advanced na talaga. Kasi, ano bang napansin natin dito sa mga drawing natin? Medyo simple lang. Mga ganyan lang yung drawing ng supports, di ba? Pero ito, more on pang-actual na talaga siya. No? So, sabi ko nga, sa mga students natin sa Statics of Rigid Bodies, naka-advance tayo ng konti. Imbis na mga drawing na simple na triangle, yan, for pin, tapos yung ganitong drawing na na may bilog, for roller, tapos yung ganitong simpleng drawing, yan, for rocker, mga simple lang po yan. Okay, pero ano pa napansin nyo rito? Mas na siya, talagang pang-actual na. So, ito, nagdi-discuss na kami ng mga ganitong problem. Yes, ito pong mga images po na to and photos came from structural analysis by R.C. Hibbeler. Kasi napakaganda ng mga illustrations nila. Kasi, gumagamit na talaga sila ng mga totoong connections and supports. Okay? So, yun. Kailangan nyo lang po talagang matutunan yung different supports and connection po namin. Actually, yung ating supports and connection po is under ng session 5. Yan.
session 5 ng statics of rigid bodies. Pwede nyo pong panoorin doon. Diniscuss po namin yung different supports and connections. So, kung ayaw nyo pong pumunta ron, pwede nyo pong puntahan naman yung sa playlist namin. Sa statics of rigid bodies, punta po kayo sa equilibrium of parallel forces po. Pwede nyo pong puntahan yan. Tapos, punta po kayo rito sa types of supports and connection. Diniscuss po namin dyan yung different types of supports and connections ng actual and ng actual po, saka yung mga simple drawings na makikita ninyo sa mga libro. Yan. Tagal mag-ano ng ads. Sorry. So, hintayin natin. Para makita lang po ninyo. Kasi, importante po na matutunan po ng lahat ng bata, okay, na nag-take ng statics of rigid bodies, yung different supports and connection. Ito po, ayan. Pwede nyo pong search. Statics of rigid bodies, chapter 3, supports and connection. PH, ito po. Yan po yung mga different supports and connection. Then, diniscuss po namin siya sa actual construction. Ayan. Then, meron rin po ditong sample ng pinaka-actual na talaga. Ayan. Picture na talaga siya. Okay? So, dito, kailangan natin matukoy na kung ano ba ang pin, ano ba ang roller, and ano ba ang rocker. Okay? So, burahin natin ito. Ayan. So, based on our drawing, yung ating A is meron ditong parang I, no? Okay, so this is a wide pin na kung saan yung ating member AC ay nakapatong sa kanya. So since nakapatong siya, ibig sabihin, ang kanyang support is roller support. Nakapatong lang kasi siya. So roller support po yan. So ito naman, yung C, this is what we call the pin connection. Yan. So, pin connection siya. Tapos, ito naman po is fixed support. So, fixed support yan. Okay? Fixed support. Tapos, ito po, roller support. Ayan. So, medyo may twist na nga talaga siya. Kasi compound pin na siya. Okay? So, don't worry. This is a statically determinate structure, meaning enough na po yung ating equilibrium conditions to solve the problems. But you must observe or inspect first the structure kung saan tayo mag-drawing ng free body diagram. Kasi kapag ganito, since meron tayong connection, ibig sabihin, we need to do free body diagram. Ibig sabihin ng free body diagram, we will isolate the members. Then, we will analyze it based on our available equations of equilibrium. Ngayon, we have two members, member AC and CB. Anong uunahin natin? Unang tips. Okay? Unang tip. Kung saan merong fix, iwasan natin. So, ibig sabihin, iwasan natin ang member CB. Bakit? Kasi kapag may fix, ibig sabihin, meron tayong moment reaction. Iwasan natin yun. Bakit? Dumadagdag kasi yun sa number of unknowns. Okay? So, since ang ating AC is just a roller support and pin connection, therefore, mas madali itong i-analyze. Bakit? Kapag drawing natin yung free body diagram niyan, tignan natin ha. Drawing natin yung free body diagram. So, this is pin connection, di ba? And this is a roller support. Since, ayan, drawing natin yung free body diagram niya, ano ba to? Pin. This is a roller. Ano yun? Yun yung tinatawag natin na simply supported pin. Hindi ba? Balik natin introduction ng parallel forces. Ayan. Isang pin, isang roller. So, simply supported pin. Kagaya ng sinosolve natin sa problem number 1 and problem number 2. Kaya, mas madali ito compared to member CB. Okay? So, dun muna tayo. At member AC. Yan. So, sa member AC, pakita natin yung mga drawings, yung mga,
mga loadings natin. So this is rectangular loads. Tapos meron tayo ritong 15 kilonewton. Tapos this is 4 kilonewton per meter. This is point A, this is point C, and then we have these dimensions. This is 3 meters and this is 1.5 meters. Tapos meron tayong support reaction na A. So this is roller. So this is RA. And we have connection reaction at C. So kapag connection, ang papakita po namin na color sa inyo is blue. Okay? So support reaction na vertical para sa C and horizontal. Yan. CH. Okay? So ganyan po ang pag-free body diagram. So, by observation, we can easily determine CH. This is equivalent to 0. Why? Wala naman siyang i-resist dito na na horizontal applied force. So, 0 na ang AH. Ngayon, isosolve natin ng RA and CB. So, try natin magbilang ng unknown ulit. Actually, kahit di nyo naman gawin to kahit di ko na siya pakita, tingnan na lang natin. Okay, in terms of vertical, ilan ang unknown? Dalawa. In terms of horizontal, isa lang ang unknown, CH, which is equivalent to 0. In terms of summation of moment, at A, diba? Iikot is CB. Okay tayo ron. At C, iikot is RA. So, okay tayo ron. So, kahit anong unahin nyo, okay lang. So, try natin mag-moment at C. Or sa A na lang, mas madali. Is equivalent to 0. Clockwise is positive. Bakit madali? Kasi, yung resultant ng 4 kilonewton is andito, malapit lang sa A, di ba? So, ilan ang resultant ng ating 4? This is 1/2 of 3. This is 1.5. Tapos anong resultant? Ang resultant niya, 4 multiplied by 3. So, 12. So, this is 12 kilonewton. So, gain. So, ang CB natin, counterclockwise, so negative CB, multiplied by 3 plus 1.5, that is 4.5. Then, ang 12 kilonewton iikot ng clockwise, that is 12, multiplied by 1.5. Then, 15 kilonewton multiplied by 3 is equivalent to 0. Therefore, ang ating CB is equivalent to negative CB multiplied by 4.5 plus 12 multiplied by 1.5 plus 15 multiplied by 3 is equivalent to 0. Okay? So, nakuha natin is positive 14. So, since positive, tama ulit yung ating assumption. Ang ating CB ay directed upward. Pero, once na connection reaction ang hinahanap natin, we don't need to insert here the direction. Bakit? Kasi mamaya, pagpunta natin sa CB, yung ating upward CB is magiging na ngayong downward CB. Under po yun sa Newton's third law of motion. Third law of motion ba? Alam ko third law of motion, yes. Third law of motion, action and reaction. No? So kung ano yung inak mo rito sa C, yun din yung i-react ng point C dito sa CB. So, action and reaction po yun. No? So, hindi natin kailangan pang ilagay dito yung direction. Final answer na ganyan, okay na. Okay? So, meron na tayong CB. Solve naman natin yung RA. By simple summation of forces vertical is equivalent to 0. Upward is positive. So, RA is positive. Then, minus 12. Then, minus 15. Then, CB is 14. Positive 14. Is equivalent to 0. Ilan ang ating RA? Okay, 13. So, positive 13 kilonewton. Pero, ano bang napansin nyo sa mga ginagawa namin sa mga problems? Kapag ang ating sinosolve is support reaction, yung mga kulay red, nilalagay po natin yung ating direction. Kasi support reactions po yun. Importante yun. Kasi, kapag titignan natin yung whole structure, tingnan nyo kapag titignan natin yung whole structure, hindi natin kasi papalitawin yung connection reaction.
Papalitawin lang natin ang connection reaction once na ina-analyze natin yung certain member. Kasi dito, ito lang ipapakita natin. So, this is RA. Tapos, ito niyan is BV, BH, and moment. MB. Yan. Pero yung connection reaction, hindi po. Okay? So, this is directed upward. So, okay na tayo sa RA. Next. Okay, punta na tayo saan? Sa CB. Lagyan lang natin dito. Or, sige, palitin lang natin. Ayan. So, punta naman tayo sa CB. So, this is fixed support. And this is pin support sa C. Yung CH natin, 0. Okay, 0 yan. Tapos, ang CB natin dito, yung sinasabi namin kanina, it is upward. Ito niyan, magiging downward. Ang CB natin ay 14 kN. Tapos, yung mga reaction natin sa B, this is upward, BB. To the right na, BH. Tapos, moment, MB. Tapos, yung ating applied load. Ang ating applied load is 4 kN per meter na distributed load. kN per meter. Yung ating member is 3 meters. Yan. Okay? So, by observation, alam na natin ang BH. Ang ating BH is equivalent to 0. Next. Yung BB naman. By observation, ang kailangan lang, by observation, isa lamang yung ating unknown na vertical force, hindi ba? So, we can use summation of forces vertical is equivalent to 0. Upward si BB, then minus 14, then minus 4 multiplied by 3 is equivalent to 0. Yan. Okay, so 26. So, positive 26 kN. So, therefore, tama na naman yung ating assumption sa direction ng BB. So, it is directed upward. Okay. Next. Moment. So, pwede tayong mag-summation of moment is at B is equivalent to 0. Clockwise rotation is positive. Ang rotation ng MB is clockwise. Therefore, it is positive MB. Then, yung 14 kN is iikot ng counterclockwise. So, that is negative 14 multiplied by 3 meters. Tapos, ito, okay, hindi natin napakita yung resultant, no? Ang resultant ito is also 12 kN. Tapos, ang kanyang distance from point B is kalahati ng 3, di ba? So, this is 1.5 meters. So, that is negative 12 multiplied by 1.5 is equivalent to 0. So, MB minus 14 multiplied by 3 minus 12 multiplied by 1.5 is equivalent to 0. So, 60. So, 60 kilonewton meter. That is moment. Remember, ang moment is force multiplied by D. Ang ating force is kilonewton, ang ating D is meter. So, that is kilonewton meter. Or kung ang ating force is pounds, then ang ating distance is feet, then this is pounds foot. Then, since nag-positive yung ating MB, therefore tama yung ating rotation or assumed rotation sa ating MB. So, therefore, it is rotated or this will rotate clockwise. O, diba? Ito yung problem na medyo may twist kapag equilibrium ng parallel force system na tinatawag natin na compound beam. Yan. Okay, so check natin kung ano yung ating pinapahanap. No, reactions at A, B, ayan.
A and B lang pinapahanap. Anyway, hinanap na rin naman natin yung CB. Okay lang yun. Okay? So that is our problem number 3 for equilibrium of parallel force system. And now, our last topic for our chapter 3. Ayan. Ito po yung ating last topic for chapter 3. The equilibrium of non-concurrent force system. So, bago tayo ulit mag-start, tingin-tingin ulit tayo ng comment section. And syempre, habang tumitingin tayo ng mga questions sa ating comment section, keep on tapping on our screen po para tuloy-tuloy po yung ating likes. So, walang question sa YouTube. Wala rin question sa... Okay, wala rin question sa Facebook. Puro lang po ba... Ano pong pisad? Ano po yung pisad? Ay, wow! Thank you po kay Anthony Dave Gonzalez. Wow, thank you po for 50 stars. Wow, thank you po sa 50 stars. Nakakatuwa. Thank you po. Ano po yung pisad? Ano po yung pisad? Meron po tayong summary sa last part of our video kung magkakaroon pa tayo ng enough time. Opo, mahirap po talagang structural theory. Ano po ang meaning ng parallel force system? Lahat po ng force doon ay parallel. Kaya parallel force system po. You can go to the introduction po ng aming discussion sa force system, types of force system. Before po, kasi ganun po dapat, before po kayo dapat magpunta sa mga higher lesson or higher chapter, you need to understand first yung mga unang chapter. Yung tinatanong po kasi ng bata na ano raw pong ibig sabihin ng parallel force system is under pa po sa statics of rigid bodies chapter 1. Diniscuss po dun yung different types of force system. And on that chapter, pag naintindihan nyo na po yung parallel force system, mas lubusan nyo pong maintindihan yung mga sumusunod na chapter. So, try nyo po muna panoorin yung buong discussion namin sa yung principles of statics and types of force system. Diniscuss po namin dyan. Okay? Yes po. Sabi nga po ng John Kenneth Lim, kailangan nyo lang po kabisaduhin lahat ng types of supports and also connections. Tapos yung mga reaction, support reaction, connection reaction. Then, ma-identify nyo naman po based sa given figures. Yes, ma-identify nyo po kung ano yung mga dapat or anong pwedeng unahin na equation para masolve natin yung mga unknown forces. Sir, saan po pwede makuha yung file mo po, sir, with solution? Hindi po kami nagbibigay ng solution. Kasi po, free live tutorial na po siya. Hindi po kami nagbibigay ng PDF. Engineer, ano po yung reference book na ginagamit nyo po sa structural? Ang ginagamit po namin for structural theory is Structural Analysis by R.C. Hibbeler. Yes po. Statics of rigid bodies is for second year college engineering students. Pero sa batch po namin, that is third year college. Pero sa inyo po, sa under sa K-12, second year po. Uy, kay future ni engineer, dahil dito perfect ko exam. Wow, thank you po. And congrats. Pagdating nyo sa actual, wala na kwenta yan. No, meron pong kwenta ito. Pasensya na po, Mikael, pero I disagree with that po. Meron pong kwenta ito. You need to understand different types of force system and different reaction and different supports. Hindi po enough na nasa actual lang po kayo at nag-uutos-utos. Dapat alam nyo rin po yung mga different supports and reactions and connections.
paano po kung curious yung ano, paano po kung curious yung worker, natanong po ng worker na engineer, ano po itong support na to? Ano pong connection to? Ano tawag rito? If you didn't know po, yun po, parang nakakahiya po as engineer po na nag-aral tayo ng ganito, tapos di po natin masasabi sa mismong worker. So, parang nakakahiya po yun. So, importante po siya. Huwag po natin i-disregard lahat ng mga tinuturo natin sa engineering kasi napaka-importante po itong lahat. Promise po, importante po lahat to. Ayun po. Sir, di po pwedeng mag-moment at B, neglecting pin at C? Let's check. Okay, gusto ko yung mga ganitong katanungan. Yung mga ganito, curious siya, no? Sa future ni engineer, curious siya. Sir, di po pwedeng mag-moment at B, neglecting pin C. Ito. Ayun. So, thank you for that wonderful question. Ayan. Ang ganda po ng tanong ni future ni engineer. Ang ganda, sagutin natin. Hindi siya pwedeng hindi sagutin. Tignan yung mabuti. Ang tanong, bakit, sir, di ba sabi nyo, hindi naman natin mapapakita yung reaction sa C. Bakit hindi rin pwedeng dumiretso ng moment at B, di ba? Di masosolve natin ang RA. Yun ang iniisip ni future ni engineer, di ba? Yung reaction sa RA, di ba? So ngayon, tingnan natin. Try natin mag-summation of moment at B is equivalent to 0. Clockwise is positive. Iikot yung RA. Then, multiplied by, ilan to? 7.5. Diba? Then, minus, this is 12, no? So, 12 multiplied by, this is 7.5, then minus 1.5. Tama ba? Yan. Tapos, ito, 12.5 rin. So, 12 pala, sorry. Multiplied by 1.5. Then, 15, then multiplied by 4.5. Yan. Enough na ba to? Tama po ba to? This is wrong. Why? Future ni engineer, nakalimutan mo po yung MB. Meron pa po tayong unknown moment at B. So, therefore, ang ating solution dito is plus moment at B is equivalent to 0. So, in this solution, we have two unknowns, RA and MB. So, hindi po natin masosolve itong dalawang to gamit yung moment lang. Kapag naman nag-moment ka sa A, magkakaroon tayo ng ilang unknowns, BB and MB. So, that is another equation na ang unknown ay BB and MB. Di ba, kapag gumagawa tayo ng two equations with two unknowns, ang gusto po nating mangyari is yung two unknowns po is parehas sa dalawang equation. In this case, ang unknown po natin are RA and BB saka MB. So, we have what? 3 unknowns. So, ibig sabihin, dapat kailangan pa natin ng another equation na dapat parehas yung unknown na yun. So, hindi po pa pwede yun. Mahirap siya, di ba? So, yun po yung dahilan kung bakit hindi tayo pwedeng mag-moment ng direkta sa B. Sir, bakit po natin sinama ang MB sa moment at B? Samantalang ang moment at B is andito po sa point B. It is not a force. It is a moment. Okay? So, since moment na po yan, meron na po siyang moment effect dito. Not unlike sa BB. Okay? Ang BB magzi-zero sa B. Bakit? Kasi, ang kanyang distance is equivalent to 0 at B. Kaya, 0 moment effect ang BB and BH sa point B. Yun po yung dahilan. So, since wala namang moment arm ang MB, kasi mismong moment na po siya, di ba? So, isasama po natin siya sa solution. So, yun po yung sagot. Okay. So, I think that is enough na po. So, pwede na po tayong mag-move on dito sa ating equilibrium of non-concurrent force system. Okay. So, yung mga best example po ng non-concurrent force system is yung mga trusses, springs, and pin-connected structure are analyzed as non-concurrent force system. So, alam naman natin kapag non-concurrent force system, yung ating gagamitin na equation is summation of force vertical, horizontal, and summation of moment. Kapares lang din naman ng parallel force system. Okay? Kaya sa problem number 1, diba sabi namin sa inyo, this is a non-concurrent force system. So, ibig sabihin,
Ang gagamitin natin is summation of forces vertical, horizontal, and summation of moment. So, paano po yun? Ganun din naman ang concept niya sa non-concurrent force system. Meron po tayong reaction dito. Yan. And dito meron din. So, kung meron man po tayo dito mga forces, yan. Yung mga forces na yan, in terms of vertical, sasaluhin sila ng reaction. Kung meron man pong horizontal, sasaluhin rin siya nito ng horizontal. Kung meron man po silang moment effect, yan, ito rin, moment effect, meron din pong sasalo sa kanya. Kumari, ito, nag-moment siya sa A, ang sasalo niyan is itong reaction na to. Diba? Ngayon, kung nag-moment siya dito, ang sasalo niyan is yung reaction na to. Yan. Diba? So, ganun din po siya. Kaya, yung ating equation in terms of vertical, horizontal, and summation of moment is dapat na 0. So, this is an example of truss. Ito naman, example po ito ng pin-connected structure. Yung kanina kasi, pin-connected beams lang po. Ito naman, talagang pin-connected structure na siya. Ito naman, frames or frame. So, try po natin mag-solve. So, problem number 1, determine the components of reaction at the fixed support A. Neglect the thickness of the beam. Okay, so sabi niya, ano daw siya? Fixed support, no? So, fixed support yan. So, kung fixed support yan, ibig sabihin, meron tayong vertical, AB, meron tayong horizontal, AH, and meron tayong moment, MA. Yan lang ang kaisa-isahang support dito, di ba? Yan lang. So dito, pag nag-summation of forces vertical tayo, makukuha na agad natin siya, di ba? So by summation of forces vertical is equivalent to 0, upward is positive. Since this is an inclined force, we need to resolve it by vertical and horizontal components. So ilan to? 400 sine of 30 degrees. 200 Newton. And ito po, cosine of 30 degrees. This is 346.41. Yan. Newton. Okay. So, okay. So, AB, vertical, upward. Then, minus 200. Ilan ang 200? 1, 2, 3, 4. So, 4 is equivalent to 0. Therefore, ang ating AB is equivalent to 800 Newton. So, positive, therefore, it is directed upward. I mean, positive, therefore, tama yung ating assumption sa direction ng AB. Next, summation of forces horizontal is equivalent to 0. To the right is positive. So, 346.41 is positive, then minus AH is equivalent to 0. Therefore, ang ating AH is equivalent to 346.41 Newton. And since positive siya, tama yung ating assumption na siya ay directed to the left. And next. Okay, so mag-moment naman tayo. So, summation of moment at A is equivalent to 0. Clockwise is positive. So, ang ating MA is counterclockwise. So, negative MA. Then, ang 200 na to iikot ng clockwise. Pero, lahat kasi sila 200. So, ibig sabihin, pwede natin i-factor out sa solution natin yung 200. Tapos, pagkasama-samahin na lang natin lahat ng moment arm nila. So, by the way, hindi natin makakompleto yung moment arm kasi ang given dito is 3 meters na incline. So, we need to convert 3 meters into horizontal distance. Tapos, vertical distance. Ito. So, let's say ang vertical natin is A and horizontal is B. So, simple na lang to. Simple Sokotowa. So, sine of 60 degrees is equivalent to A over hypotenuse na 3. Tapos, cosine of 60 degrees is equivalent to B over hypotenuse na 3. So, 3 sine of 60
So, 2.598 meters, no? Para sa A. Tama ba? Sine? Tama. So, ito naman, cosine. So, this is 1.5. Yan. So, pwede tayo mag-moment. Okay, so lahat ng 200 clockwise, no? So, plus 200. Then, yung unang 200, ang kanyang moment arm is 1.5 plus 1. That is 2.5. Then, yung isang 200 is 1.5 plus 2. So, 3.5. Yung isang 200 is tatlong 1, then isang 1.5, that is 4.5. Tapos, dalawa yung may 4.5. Ito, saka ito. Diba? So, 2. Yan. Tapos, ito, yung 346.41, iikot ng clockwise. So, that is positive 346.41 multiplied by moment arm na A, which is 2.598 meters. Is equivalent to 0. MA, negative MA plus 200 multiplied by 2.5 plus 3.5 plus 4.5 multiplied by 2. Then plus 346.41 multiplied by 2.598 is equivalent to 0. So, 3899.97. So, 3899.97. And this is Newton meter. So, since positive yung nakuha natin sa MA, therefore, tama yung ating assumption sa rotation ng MA. It will rotate counterclockwise. Okay? Next, problem number 2. Ayan, medyo may konting twist, diba? Ito kasi, medyo madali pa. Fixed support lang yan eh. Isa lang siya, madali lang siya. Ito kasi, marami ng support. Pero observe pa rin natin. Ang sabi rito, determine the reaction at pin A and C. Point B is pin. So, ang tawag po rito, since pin to, sinabi niya, di ba, pin yan. So, ibig sabihin, ang ating structure is tinatawag natin as pin-connected structure. So, kagaya ng ating pin-connected beams, yung compound beam, ito. So, kagaya ng compound beam natin, pwede natin i-isolate yung mga members natin para mas madaling i-analyze. Ganon din ang gagawin natin dito. Yan. Hahati natin yung member. Ito kasi, fix. Ito rin, fixed connected. Diba? So, since fixed connected yan, pwede natin na i-consider itong member na to as 1. Tapos itong member na to as also 1 member. No? So, next. Okay. Para mas madalian tayo, convert na nga muna natin itong lahat sa resultant forces. Ito kasi perpendicular, no? Ito rin perpendicular. So, ganyan yung mga natin. Tapos, ilan ba to? 2.56 meters. So, kailangan natin makuha yung length nito. So, since hypotenuse yun, so 2.5 squared plus 6 squared. So, this is 6.5. So, 6.5 yung buo. So, 6.5 meters. So, ibig sabihin, yung kanyang kanyang resultant is 6 multiplied by 6.5, 39. So this is 39 kilonewton. This is also 39 kilonewton. Kasi pantay naman 2.5 saka 6. Tapos ito, 2 kilonewton per meter multiplied by 4. So that is 8. Okay? 8 kilonewton. Then yung mga distances natin, nasa kalahati ng 4, no? So, 2 meters. Ito kalahati ng 6.5. Ano yun? 6.5 over 2. 3.25.
Okay? Ganun din to yung 39 na to. Nasa kalahati. Tig-kalahati siya. Actually, itong mga ganito talaga kasing problem is pang major ng structural engineering. Ayan. Kaya nga pag ini-invite kami as guest speaker and share lang namin. Share lang talaga. Kaya kapag nagtutok kami ng ini-invite kami as guest speaker, tapos yung mga topic na binibigay sa amin is parang future career ng mga CE. Ang talagang dinidiscuss namin is yung different field of civil engineering. Kasi, ang nangyayari kasi, karaniwan, ang alam lang talaga ng mga students at ang pinaghihirapan lang talaga ng students na ma-master at maipasa is structural engineering, which is the most common major, okay? The most common major in civil engineering sa halos lahat ng universities sa Pilipinas. Talagang structural engineering. Kaya nga, ganito tayo kahirap na mag-analyze ng mga structure Kasi, ang mga major po ninyo sa school ninyo is structural engineering. Ngayon, yung sinasabi po kanina nung nasa comment sa TikTok, na kapag dating nyo naman daw sa actual, hindi naman natin magamit to. Kasi, ang actual na tinutukoy po noon, nung user po na yon is construction. Which is totoo rin naman talaga. Pero dapat may alam pa rin naman talaga tayo sa structural members, hindi ba? Sa mga structural supports and connections. Pero yung analysis na ganito talaga, hindi na natin talaga siya masyadong magagamit sa construction kasi nga, ang construction is under sa field ng construction and management, which is hindi naman karaniwang major natin sa undergrad kasi ang major natin talaga karaniwan is structural engineering. So, yun yung pinupush yata talaga ng ng CHED saka PRC na talagang dapat magkaroon na ng kada major yung mga civil engineering students pagpasok nila sa college, diba? Sa engineering. So, in that way, kapag alam na talaga nila yung major, doon na talaga sila magpo-focus. Diba? Kunwari, sa construction management na yung major niya, siguro medyo light na lang yung hirap ng structural engineering sa kanila. Kasi ang major talaga nila is to, diba? To supervise, decision making, diba? Mga ganong usapin ba? Yun. So, yun na lang, share lang talaga. Pero yun nga, kapag talagang designer ka, structural designer ka, tapos gusto mo mag-design ng mga structure, itong mga ganitong analysis is talagang gamit na dapat naintindihan talaga natin itong mga simple analysis, diba? Ayan. So, share lang. Anyway, tuloy natin. So, ngayon, kailangan kasi nating ma-resolve yung ating 39 kN into vertical and horizontal components kasi, ayan, kasi sila is inclined forces kasi itong mga to, di ba? Inclined forces. Tapos, tignan na rin natin yung dimensions. Kasi kung nasa gitna yung 39 kN sa 6.5 na to, ibig sabihin, nasa gitna rin sila sa horizontal. Yan. Lang yan? Ratio proportion. So, nasa gitna na lang din to. Ganun din to. Nasa gitna na lang din to. So, 3 meters, 3 meters. So, kung sa horizontal, nasa gitna sila, pati doon sa 6.5 na ganito, nasa gitna sila, ibig sabihin, in terms of vertical, nasa gitna rin sila. Ayan. Nasa gitna sila ng 2.5. So, this is 1.25 meters. 1.25 meters. Ayan. So, yan. Kailangan natin i-resolve ito. Para ma-resolve yan, kailangan natin ng angle or at least, kailangan natin ng slope. So, ano ba ang slope nito? Ang slope nito is 2.5 and 6. So, check natin kung pwede natin siyang lowest term. Okay, 5 over 12. Sige, 5 over 12 pwede na. So, 5 over 12. Ilan bang 5 over 12? So, 5, hindi, na lang, 2.5 para di kayo narilito. So, pwede naman ninyong i-lowest term or hindi. Okay lang din naman. Pero, ayan. So, try natin ito. 2.5 tapos 6 meters. Tapos ito, 6.5. Ngayon, tinuro na namin ito ng ilang beses. Kung ano ang relationship ng ating resultant force doon sa hypotenuse, ganun din ang relationship ng kanyang components doon sa slope. Okay? So, check natin. Ang ating 39 kN is perpendicular sa 6.5. Diba? Ayan, no? Perpendicular siya sa 6.5.
So since perpendicular yung ating 39 kN sa 6.5 or hypotenuse ng ating slope, ibig sabihin, ang kapartner ng ating vertical is dapat perpendicular din sa kanya. Ang perpendicular sa vertical is yung 6 meters. Ang perpendicular para sa horizontal is yung 2.5. Okay, yun yung mga partner nila. So let's say this is Fy and this is Fx. So para sa Fy, ang partner niya is, or Fy, ang partner niya is si 6. Then para naman sa Fx, ang partner niya is si 2.5. Tapos ang partner ni F, which is yung 39, is yung hypotenuse na 6.5. So by ratio proportion, masusolve natin ang Fx and Fy. So 39 over 6.5 multiplied by 6 para sa Fy. So this is ilan? 36 pa? 36 kilonewton. Then para naman sa Fx, multiplied by 2.5, 15. 15 kilonewton. Ayan. So ngayon, pwede na tayong mag-solve. Check natin to. So this is AB and this is AH. Tapos ito naman is CB and this is CH. So bilangan tayo. By summation of forces vertical is equivalent to 0. Summation of forces horizontal is equivalent to 0. Summation of moment is equivalent to 0. We have two unknown forces for vertical. We have two unknown forces for horizontal. CH and AH. And at A, moment at A, ilan ang unknown natin? At moment at C, ilan din? Isa lang. Diba? Tig isa. Okay? Yung AB sa C, yung CB naman sa A. So, pwede na tayong mag-moment. So, by summation of moment at A is equivalent to 0, clockwise is positive. Ang ikot ng CB is counterclockwise, so negative CB, then multiplied by moment arm na 12 meters. Ito. Then, yung 8 kilonewton, ito, iikot ng clockwise. So, plus 8 kilonewton multiplied by 2 meters. Tapos, itong mga to. Okay? Pagmasdanin nyo mabuti, yung Fx natin, ito, tapos ito yung Fy, di ba? Yung Fx nito, iikot ng counterclockwise. Ito namang Fx na to, iikot ng clockwise. Tapos, parehas sila ng magnitude, parehas din sila ng moment arm. So, magka-cancel out na lang sila. So, hayaan na natin yan. Pero yung Fy, iikot ito ng iikot ng clockwise, ito rin, iikot ng clockwise. So, hindi natin sila pwedeng i-cancel out. Okay? So, Fy. So, baba natin to. So, ang ikot nila is clockwise, no? So, plus Fy, which is 36. Then, multiplied by moment arm. 3 para dun sa isa. Tapos, yung isa naman is 9. 3, 3, 3. So, 9 is equivalent to 0. So, masasolve natin ang CB. Negative CB multiplied by 12 plus 8 multiplied by 2. Yes. By the way, ang ginagamit ko na FBD, okay, yung ating FBD is yung whole structure. Itong whole structure. Kasi, dito sa ating problem number 2, ay 3 pala 3, ang ginawa natin, FBD at AC and CB. So dito, ito yung whole structure. Dito kasi sa whole structure, wala tayong masasolve, di ba? Pero dito kasi, may masasolve tayo sa whole structure. So, ilan to? Plus 36 multiplied by 3 plus 9 is equivalent to 0. Ayan. So, 37.333. Anong unit? Kilonewton. So, positive ang nakuha natin. Therefore, ang ating CB is tama in terms of direction. Kaya, directed upward. Next, by AB naman, by summation of forces vertical is equivalent to 0. Upward is positive. So, AB, then minus Fy, that is 36, then multiplied by 2 kasi dalawang Fy. Then plus CB na 37.333 is equivalent to 0. So, AB minus 36 multiplied by 2 plus 37.333 is equivalent to 0. Ayan. So, 34.667.
So, positive na naman ang nakuha natin sa AB. So, it is directed, tama yung ating assumption, kaya siya ay directed upward. Next. Okay. So, tapos na natin masolve ang CB and AB. Pwede naman natin masolve ang horizontal? Hindi. Kasi, considering the whole structure, ganun pa rin. Ang CH natin ay dalawa pa rin. Ang ating horizontal forces na ano ay dalawa pa rin. So, ano gagawin natin? Ayan. Diyan na tayo pwedeng mag-isolate. Okay? So, isolate natin. At, member, taas natin to. Ayan. Tapos ito, lagyan na natin dito. Ayan. Okay? So, at member AB. Ayan. Sisimplihan ko na lang drawing. Ayan. Tapos, ito yung 8 kilonewton. Tapos, ito yung 39 kilonewton. And 39 kilonewton. Tapos, yung mga distances nila. This is 2 meters. 2 meters. Ito naman, tigilan. 3.25 meters. Tapos yung ating B is pin connected, no? Ayan. Pin connected yung ating B, di ba? Anyway, sa A muna. Ang A natin 34.667. Tapos AH tapos yung BV, yung connection reaction. This is BV and BH. Yan. So, okay na. Okay, so take note hindi ko na drawing yung Fy and Fx. Bakit? Kasi magmamoment tayo sa B eh. Okay, magmamoment tayo sa B. Hindi natin kailangan pang gamitin yung Fy and Fx. Kasi, yung ating 39 kilonewton is perpendicular na sa member na to. Okay, yung perpendicular na to is yung 3.25. So, pwede na tayong mag-moment. Remember, moment is equivalent to force multiplied by D. Ang ating D is dapat perpendicular to the force. So, since ang ating 3.25 ay perpendicular naman sa ating 39 kilonewton, pwede na tayong mag-moment doon. So, in this way, masosolve na natin ang AH. Okay, don't forget yung 2.5 dito. Ito, yung 2.5. So, this is 2.5 meters. So, summation of moment at B is equivalent to 0. Clockwise is positive. Ang rotation ng AH is counterclockwise. Then, multiplied by 4 meters plus 2.5, that is 6.5. Tapos, ang 8 kilonewton iikot ng clockwise, so that is 8 multiplied by 2. Tapos, yung 39 kilonewton iikot ng counterclockwise. So, 39 ba? Tama. 39 multiplied by 3.25 is equivalent to 0. So, masasolve na natin ang AH. Is equivalent to 0. Okay. So, negative ang AH. Negative 17.04. Negative 17.04. So, since negative ang AH, therefore, mali yung ating assumption. Ang AH dapat pala is what? Is directed to the left. Yan. Okay. So, ngayon, balik tayo sa whole structure. So, sa whole structure, isa na lamang yung unknown, yung ating CH. Ito, ako kasi, ang mas practice ko, kapag tinama na natin to, syempre, nakita natin na mali yung ating assumption sa AH, di ba? So, ako, ang practice ko, ginagawa ko, tinatama ko na rin yung direction. So, itatama ko ng direction ng AH. Ang ating AH is directed to the left. Ito na ngayon ang AH. Okay? So, ngayon, at whole structure, pwede na tayong mag-summation of forces horizontal is equivalent to 0. To the right is positive. Ang ating CH is to the left. So, negative CH. Ang ating AH is to the left. Therefore, it is negative 17.04.
Ang ating 8 kilonewton is to the right. So, plus 8 kilonewton is equivalent to 0. Yung Fx na to, equal naman sila sa isa't isa, di ba? Tapos, opposite sila sa direction. So, magka-cancel out lang yan. So, makukuha na natin ang CH. So, negative CH minus 17.04 plus 8 is equivalent to 0. So, negative 9.04 kilonewton. So, since negative ang CH, mali yung ating assumption dito. It is directed to the right. Yan. Oo, di ba? Sakit sa ulo, di ba? Ayan. Sir, pwede po ba maggumamit ng rotation dyan? Rotation po saan? Naputol po yung ano. If separate po ba? Abot pa ba review po para sa November CE board exam? Kung ngayon na lang pa lang ako magsisimula, repeater. Ano ba ngayon? Magse-September na po, no? September, October, November. Kung repeater po kayo, so ibig sabihin na experience nyo naman na po yung ano, yung hirap ng board exam. So kung nagsa-September po kayo, dapat mag-refresher kayo. Okay lang naman, kaya naman po ninyong pumasa as long as mag-refresher. Yun. Okay, so yan po. Yan po yung ating equilibrium of non-concurrent force system. Ayan, okay. So, ano po yung pag-uusapan natin by tomorrow? Kung kakayanin po namin mag-live tomorrow, no? So, ang pag-uusapan po natin tomorrow is Chapter 4, Structural Analysis na po tayo. So, doon na po tayo magdi-discuss ng truss analysis or yung method of section, method of joints, tapos yung frame analysis na kung saan ang gagamitin po natin ay method of members. Actually, dito, sa ating problem number 3, ayan, sa problem number 3, naggawa na rin po tayo or gumamit na rin po talaga tayo actually ng tinatawag natin na method of member. Pero pagdating kasi sa frame, mas iba pa yung method of members na yon. Masakit siya sa ulo actually. Ayan. Pero syempre, i-discuss namin siya ng mas parang mas sa level ng student. Sa level ng pangunawa ng student para mas madali siyang unawain ng mga estudyante. Ayan. So, buhay pa po ba kayong lahat? Buhay pa po ba kayong lahat? Uy, may nagbigay po ulit ng stars. Wow, sobrang nakakataba po ng puso. Thank you po kay Ver Andre Pajardo. So, ulitin lang po namin. Thank you po kay John Lloyd Besaya Buhat, kay Anthony Dave Gonzalez, and kay Ver Andre Pajardo. Nagbigay po sila ng mga stars sa FB Live tutorial po namin. Nakakatuwa. So, po. Ayan. So, PSAD, Principle of Structural Analysis and Design. Okay. Sorry po, di po namin alam yung PSAD. Ayan, Principle of Structural. Yes, karaniwan po talaga, structural engineering ang tinuturo namin kasi yun po yung major namin sa masteral. At the same time, yun po kasi talaga yung karaniwang na ibibigay sa amin ng aming din na subject. So, since puro structural engineering, mas yun po yung nabibigyan namin ng time para ma-review and ma-share sa mga students. Kaya hindi pa po talaga kami nakapaggawa ng mga tutorial about geotechnical and hydraulics. Ayan. So, sa lahat po ng mga BSCE 4 ng Romblon State University College of Engineering. Ayan. Kay Lynn John Kenneth M. Ayan. Good evening po, sir. Ayan. Kay Taba Honda. Jester Malio, good evening din. Nagtuturo din kayo ng mechanics. Ano pong mechanics? Mechanics of deformable bodies? Yes po, last week. Hello po kay Castillo Lerlin and kay Cantor Eliza Marie. Good evening din. Ayan. Uy, meron rin po nagbigay ng gifts sa TikTok. Thank you po sa dalawang gifters po natin. Wow, nag-sense po sila ng in total of 6 diamonds. Thank you po. Hindi po ba magro-rotate clockwise yung 8? So, tignan natin. Clockwise, yes, clockwise naman po yata yung nalagay natin, no? Tignan natin. Clockwise. Ito po, clockwise po siya. Ito, clockwise sa A, no? Sa A. Clockwise rin po dito sa... Ay!
I'm sorry. Sorry. Counterclockwise pala sa B. Sorry. Nakatingin ako sa A eh. Kaya clockwise yung tingin ko kanina. Sorry. So, this should be negative. Ayan. Sorry. So, dapat negative. Negative pala siya. Ayan. So, kung negative yan, negative AH multiplied by 6.5, no? So, AH to, no? Ayan. Tapos, negative 39 multiplied by 3.25, then minus 8. Then, multiplied by, ang moment arm po niya, hindi po pala 2, sorry. This is 2 meters plus 2.5. So, 4.5. Yan. Lutang na po ako, sorry. Medyo nag-extend na po tayo ng time. Yan. So, negative 25.04 po pala siya, no? Negative 25.04. Yan. Okay, so negative 25.04. So, this is negative 15.04. Tama po ba? Sa, whole structure, no? Ayan. So, 8, tapos AH, ganito na siya, no? Tama? Yun lang. Okay? So, negative CH minus 15.04 plus 8 is equivalent to 0. Okay, so 7.04. So, negative 0.74. Negative 7.04. Yan. So, thank you po sa correction. Hindi po ba counterclockwise yung item? Sir, magaling ka na talaga sa math dati pa? Hindi po. Hate ko po yung math. Sabihin ko sa inyo, hate ko po talaga ang math. Ano pong oras bukas? Same pa rin po, 7 p.m. Lagi naman po kami 7 p.m. nag-live. Hindi po counterclock. Ayan, nakorek na siguro natin sa 8 na. That's na si sir. Nagkamali na ako eh. Anyway, at least nakorek natin siya. Nakatingin ako sa 8. Bakit? Ba't kaya ako nakatingin sa 8? Anyway, ayan. So, yun po. So, para po sa lahat ng mga naghahanap po ng iba't ibang tutorial, you may visit our channel po again. Ayan. So, anin lang po namin ang aming channel. Buhatin lang po namin yung sarili naming channel. Ayan. So, meron po tayong iba't ibang tutorial dyan sa lahat po ng mga reviewers. And yes, yung kanina po nagtatanong na, na student daw na repeater, meron po kaming, structural engineering and construction board exam problems po ito. Ang latest po namin na nire-release dito ay mga May 2022 board exam problems. Ayan May 2022. So, bisitahin nyo lang po yan. Tapos po, sa college algebra, sa mga naghanap ng math, pero di pa po kompleto, hanggang chapter 4 pa lang po kami, exponents. Then, statics of rigid bodies, kompleto po yan, from chapter 1 to 8. Mechanics of deformable bodies, kompleto rin. Structural theory 1, structural theory 2, steel design, pre-stress concrete, and C-box calculator tutorials. Nawawala po yung Ay, okay. Mounty lang kasi yung yung tawag ito, playlist na pwedeng ma-add dito. Pero punta po kayo sa playlist, meron din po kaming surveying. Meron po kaming vertical and horizontal curve. Ito po, horizontal curve, C-box. Search nyo po yan. And po, surveying. Meron rin po kami. Horizontal curves. Ayan. Diniscuss rin po namin yan. Sa lahat po ng mga naghahanap ng surveying tutorial. Malay nyo, mag-tutorial rin po kami ng ganito. Masaya rin po itong ituro. Masakit sa ulo. Ayan. So, I think that's it po, no? Yan na po siguro. Okay? Hindi na po natin kayang ituloy pa yung ibang problems. Meron pa bang ibang problem dito? Ayan. So, siguro lang to, summary, pero ubos na po kasing oras natin. Ito, siguro papa-assignment lang kami sa inyo. Ayan, so lang, pwede nyo pag-practicean, mga problems na pwede nyo pag-practicean based on our, tutorials, okay? So, pwede nyo pong apply yung mga tutorials na, mga tinuro namin. So, pakita lang namin yung mga reaction. So, this is vertical, horizontal, this is a rocker. Since ang kanyang, surface is inclined, therefore ang kanyang reaction dito is naka-ganyan, inclined din, na dapat perpendicular doon sa surface na yan. So, ibig sabihin, meron tong vertical and horizontal components.
This is a rocker. This is a pin. Yan. Okay, yan po siya. Okay, so, kung wala na rin po masyadong question, kailangan na rin po natin magpahinga. Pahinga na rin po kayo and of course, keep safe po everyone. Good night and thank you po sa pag-attend sa aming munting free live tutorial. So, kita-kits po bukas. Bye-bye. Thank you. God bless everyone. Bye-bye. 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 Hindi ko